Hello, good morning, good afternoon, good evening po sa inyo lahat. So today's video guys, i-share ko po sa inyo ang dalawang mall dito sa Quezon City. Ang Trinoma Mall dito sa North Edsa at SM North Edsa. Ayan guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Siyempre mag-comment po kayo sa comment section, mag-shopping, mamili, mamasyal sa Trinoma Mall ba or sa SM North Edsa.
Ayan, maraming salamat po sa panonood ng ating video hanggang dulo. Ayan, comment na po kayo sa comment section guys kung saan po kayo komportable, sa Trinoma Mall ba o sa SM North Edsa. Magkatabi lang po yan. Maraming salamat po. See you the next video guys. Bye!